Arto tapos yun. Ito si R2. Okay na na. Saan yung babaeng isa dyan? Ayun tapos ito ay. Oh, yan si Loisa. Ay, lalaki. Yan. Yan si Loisa. Oh, Yung yan, isa, tapos yun ay, sinay. Mamaya na si ate mo na. Diba sa'yo yung babae ate? Akala ko yung lalaki. Ito ay. Hindi pa. Ay. Ito ay. Hayaan mo muna sila. Hilain mo si Rian dito para dito siya makadede. Sige. Dito ka nga, Rian. Pabalog yan, ang balog. Ito yung isa dito pa. Ito isa. Si Arto pa. Arto, ugi-ugi. Cute. Bawag mo nga na yung avocado dyan. Ako yun. Hi, Rian! Cute mo siya biyaso. Si Catriona. Catriona. Mga ading mo yan. Mga kapatid mo yan, Catriona. Namimiss ko lang. Naiingit si Catriona. Sususu. Second birth na ni Rian. Ito. Nilagay mong asin agad. Mas malalaki itong mga anak niya ngayon, ah. Busag kasi yung unaan, ah. Kaya maliliit, ah. Hmm? Cute nila. Alam mo ang pangalan ng kay Dashiell? R2. Yung puti. Yung abuhin. Sino ba tatay ng mga ito? Yung anak ni ano? Ay, yung aso nila, Kuya Ray? Baby. Ang cute ng anak ni Rian. Baby. Ang cute. Ano ipapangalan natin sa kanila? Ang isa pa. Wala na, patay na. Baunin na. Ming. Catriona, Rian. Ano ipapangalan natin sa kanila? Chut! Umihi na, oh. Nagugutom na sila, Rian. Ang pangalan nila, hindi pa natin alam. Saan ang babae dyan? Itong dalawang ito, yung babae. Saan? Yun. Saan ang lalaki? Yan, babae ito, din. Tatlo to. Tatlong lalaki. Saan ang lalaki? Lalaki. Tatlo sila ni. Diba, dito sa akin. Akin na, kunin mo. Ito? Bing. Ang cute nila. Hi.
ang pangalan nito Ayon. Ayon. Ayun. Anong gusto mong pangalan? Yun na, ayun. Oh. Si Arto na lang. Arto, o pwede. R1. Hindi si Arto. Tapos Balik na. yung isang aso, yun o yun. Lalaki Baba na mo, baba lang. Ito, mo. 1. Lagay mo doon kay mama niya para makadede sila. Ito pa isa. Si Arto yun, ito ay si Ayon. Saan? Saan yung si Ayon? Ah? Ito. Oo, si Ayon yan. Yung isa, yung aso mo. Arto. Itong dalawang babae yan. Hmm? Si Loisa. Luisa tapos si Annabelle. Annabelle. Na? Parang mumu naman yung Annabelle. Oo nga, si Annabelle. Luisa. Loisa. Luisa. Hmm. Yung isang lalaki yun. Si ate mo daw magpapangalan nun. Hayaan mo muna. Mag-iisip pa ako ng ibang pangalan. Maganda yung kulay. Siya lang yung kulay. Tatay niya na yung doon lulu. Catriona! Hi, Catriona! Say hi. Ay, tatay niya na yung doon Saan? Itong sa akin, tatay niya yung kayo yung lulu Ray, yung kulay gray. Dito mo, Ray. Yung malaki. Sana dito mo sila inusog. Usog mo si Rian dito. Hilain mo si Rian. Kirain mo si